Kabalikanya, kung kita magpinagda, kung kita mga katinubo, maging pabaya, ano po yung mga kasama na hayop, di pabayaan sa maging self-supporting, kay hindi kay duman, ay ang masunod kayo mga katinubo. Kailan, na pwede, kapos kita, ayan, maumundo mga katinubo. Ayan, kamusta sa mga taga-Pilipinas? Ano ang pangit? Punong barangay Amor. Ano ang mga lakdang niya to dyan? Pinag-iimot ang aning na i-defense. Protehiran. Ano yung mga konsekwente? Laban sa